good afternoon mga katusok, mga kajonjon. And niya taron sa hagna, nakatambay ko ron sa hagna kay na ito do ning hangka kanang gagaw na asi ni Wang King. Nasig nga to sa Kios sa GSIS. And dapat dias jang matatis ug dijang bananis. Sana niya ko ron. And then nakahunahon ako, why not mag-vlog kahapon, no? So pahimot lang ng panahon nga ni ata. Kaya nakakita ko garanda ko ang kuan. Aranda ko nga sa ganda na day. Naka na. Strawberry. Strawberry hamang pakiton. Haw nang i-vlog ka rin jud pag jama-jama ra ko ana. Pasimple ra ko dani nga mag-vlog. Kay murag mauwa ko kay daghang tawo pero bahala na ni para sa vlog. Okay? Sige, gigoy. And but before nothing else, don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, JoJo's and click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga itong i-upload. Andiyan tanawa po ang mga pahinomdom ha, ijawat sa mga mamisos pohon. Thank you so much. So, matutano akong ipakita ninyo ang strawberry nga dako. Ang ititle dyan ang strawberry nga paasa. So, muna yung giingon ninyo nga naman ang namay strawberry da sa ngakuan strawberry dako dyan na apoy antorium. Hoy ginoo ko, what happened to your antorium strawberry? Gibutang manitan na ninyo ano man ang inyong strawberry nga inyo man ang gipaintan madyo pa ang strawberry kaya nagpuwa-puwa mura pa sa kasing-kasing ninja kasing-kasing ninja. Pero ang isa dyan kasing-kasing wa dyan na puwa, nadag na. So meaning dan manailahang kuan, manailahang product din product manilang fruits nga murag kuan nila no nay kanang aside from kalamay ato po nga tuon tapoy kalamay dito sa sentro tapoy kalamay dako. So man mga paasa nga mga prutas nga naa di jud in taon makaon gipaikag ra na pastilan. Inja napoy daghan so meaning ang hagna is daghang mga antorium o daghan ang mga kay ko gantuwa nga na kanang mayana o sana kanang usa na strawberry. Danin nindot nag ilang plaza oh. Nindot ang ilang plaza. Wow. Sana all ay daghang mag-date na daghan sila dyan may mga daghang mga katawhan. They are not observing social distancing. So tayo mga paano naangat bang din is ang San Miguel Arcangel nga Church. And at the right side na ang Colegio de la Medalla Milagrosa. Okay, high school. So diha ko sa una nag high school sa dihang tiguang pa ko. Kanay si kuana si Ja kanang naay Willie Garte. Willie Garte ta na ako ko anay mo go jud. Ako kubot sa imo hang kuan. Sibot. Naturamente mang kwarta kay minus dire. Minus magtao dire. Nangan kwarta. Manapit dito. Madyo kay makatunong pag mag-drive da na nga Willie Garte man ka. Tamata ra. Ayaw ta. Okay, sige mato mi ditong kalamay nga paasa pod. Sawa dam ha makita ni mini sweetie ding quadra. Ay nakita. Ayan, makita dito. Tapos siya to anak pa. Tapos siya to anak. Nag-fill up pa. So kami pa daw may mag-order na dali na. Kami sa McDo. Ayan, ang mga igagaw. Yes, ma'am. Oh, diara sweetie ding. Ayan, so mag-live meron atos karidot mga pila ka minutos kaya tunoan siya o saan pag-live. Okay, so mga kami. So, naon sa mi?
Kaya ko ta. Ang human naman dami kaon. Busog na dami. Nangaon namin. Taras Ma'am City, garaming sexy, halopik si Kim So. Before may mag-vlog dito silang kalamay nga paasa. Amang dadon nga to silang kalamay nga paasa. Aron dakuha. Kumano ko lang ipatanaw sa ilahay strawberry nga paasa. Bugawas may ato, gawas. Kaya ito ara dito, ito dito dito. Ha? Agilang kalamay nga paasa. Muna ka ipakita ninyo. Karon tiyon-tiyon, gawas na ito. Ninja. Naman lagi tao sa gawas. Saan ako nakita? Ito hindi naman maklaro ha. Ang nandoon ron. Ang nandoon ron. Okay. Sa tayo sa pangutanon nga, wakano wana sa huwuda. Bitaw. Wow. Di sa mukha na, sa isang lipstick, yung grabe ng lambi, na isang mukha na. What? What the fuck? Sa karon pa ko kitang tao nga puwa o buhok. Itong Roma na sila. Isa, matara meron sa kalamay nga paasa. Tara si Ma'am Ding, oh grabe yung ihan. Nag-live si Ma'am Ding. Grabe yung seksihan dyan at Ma'am Ding. Huwag pagluib na ilang pagkasiksihan. Busohay si Sir Ons TV. Grabe yung kakuan. Kalingaw ragli-lik siyang pinaklipage. Oh, grabe oh. Kim So. Sa wakas, nagkita namin yung personal ni Ma'am Ding. Hapit na na isa mo 1,000 isang sa idahan ko ang dikit. Road to 1K na na. Oh yes, halfway to the moon and the night and the light and the one. So, mato meron sa gawas, okay? Okay. Wow, thank you so much. Sponsored by. Isa na tayo mga, madam? Nenel. Nenel. Amo Mario, tawag ko Mami D. Si Mami D. Wait, isang sponsor Kalamay. Oh, wow, Kalamay is real. Ma'am Boholana, Ma'am Esther. Oh. Ma'am Esther Norway Boholana. Kita is sponsor. Kalamay is real. Yeah. Dapat Dapat bago. Yes, salamat. Mami D. Okay. Ma'am Sweetie. Yes. White Kalamay. Yes. Wow. Ay, Kalamay Israel. Salamat. Pag-vlog, may nato silang naingan ng Kalamay. Di dyan ni paasa ha. Di ni paasa. Tinood na ni. Kalamay na tunak ko. Ato tas itong Kalamay nga paasa. Ibon mago. Salamat, Mami D. Salamat sa mga sponsor. Ma'am Sweetie. Oy, mga sakit ko eh. Yes. Don't forget to like, share, subscribe sa YouTube channel ni Ma'am D. Sweetie D. Quadra. Wag kami channel. Kang Ma'am Sweetie D. Quadra. Sweetie D. Quadra is subscribe na isang channel kahapit. Road to 600 na siya. Yes. 600 na siya. Nalagas na. Ibang talo na ng lolong tigwa. Lolong yuman. Salamat ka, Adjo, Mami D. Salamat sa sponsor. Wow. Yes. Salamat. So, ato miss injong pakuan, kalamay nga paasa. Labay. Sa may mong pandan eh. Sa may mong drama dahil ba eh. Maragdugay ra jud ka dani nakalingaw. So ano pag din taon kay Uy, na nakalingaw ra magkagarsa na ng imong kuan. Gago! Ha? Yung mga ano
man yung simod nga. Na? Ginoo ko. Beta mare. Mga dahil si Ma'am City. Oh. Hello. Nakita namin sa mga admin o. Yes. Donor driver. Yes. Dahil si Ma'am City. Sabaw. Dali raman ko na to. Mula house ko na to magpalit sa ko na to sa LM. Na LM. Sorry sa tadari sa diyong kalamay nga paasa. So mga ka-Junjuns na dyan sa misa ha. Merkado sa Hagna. Todo na ni ha. Todohan na ni. Todohan na ni. So niyami sa ilahang kalamay nga paasa. Hamang kita na mo. Wow. So ano ang merkado sa Hagna. Yes. With kalamay nga paasa. Anda ko ilang kalamay. The with City Ding Quadra. Ayaw pakyasa ninyo ha. Ayaw yung pakyasa is i-click ang notification bell arong updated mo sa latest video nga i-upload ni Ma'am Sweetie Ding Quadra. YouTube channel Sweetie Ding Quadra. Atong tabangan na karon makagraduate tayo sa 1K. Tabangin ninyo, tuplo ka. Kay na sa Tusuka. Yes. Ang ilang kalamay. So, nata sa highway. Para ko buang na ni. Para pa ko ilis na. So, ingani na ka-progressive ang lungsod sa Hagna, no? Sa naay daghang mga tricycle, bago ilang merkado. As you see guys, nga bago na ilang merkado dusan danas. Ang kalamay nga paasa. Oh my God, buti pa ang kalamay. Oh, dyan na si Sweetie Ding na. Oh, grabe model sa kalamay. Pagbantay diha Ma'am Sweetie Ding kay mahugan sa kadang kalamay na matuto ng mong oda. So din hiratataman mga ka-Junjuns, may nalang ko daghang salamat o mayong out time mga ka-Junjuns, mga katusok. Yan na punta sa atong shout out time, no? So, unang-una, ang generous katusok members. Alam ko namin mag-love shout out kay Boholana in Norway. Yes, Boholana in Norway. Shout out kay Flora Ritz. Yes, Flora Ritz YouTube channel. Okay, so and mega love shout out kay Eastern Norway Boholana. Hey. Another shout out, mega love shout out kay Butok TV. Another shout out, mega love shout out kay Juvlar TV. Mega love shout out kay Gina VB. Mega love shout out kay Leo TV Adventure. Mega love shout out kay Ate Mars. Mega love shout out kay JR Ayuban. Mega love shout out kay Ems Henson Vlog. And also mega love shout out kay My Vlogger. Okay. And sa to ang Sangkikoy 1 members at Sangkikoy 3 members. Mega love shout out kay Boholana in Norway. Kay Eastern Norway Boholana. Kay Butchok TV. Kay Jeanette Scarping. Kay Jaime Pares.
Kay Angel. Kay Angel Man. Kay Boy Lola Channel. And also kay Inday Daya Bersano. Denise Journey in Europe. Denise Vlog Journey in Europe. Sila ni Botsok TV. Nila ni Arsap TV. Nila ni Jaime Pares. And of course, big love shout out Ems Henson Vlog. And mega love shout out also sa atong mga friends nga nag-comment sa atong latest video nga atong gi-upload. Shout out sa gikan sa video sa latest na to nga gi-upload, no? From the video Managa Fish Catching. So, money. Unang-una, mega love shout out kay Gina Tadina. Yes, thank you so much, Ma'am Gina Tadina. Hugot kaayo ka, Sir John. Oh yes, wag yun niloag, hugot John. Another shout out, mega love shout out kay Buhulan ng Laagan. Oh yes, Tamsak host. Okay, thank you sa patamsak. Buhulan ng Laagan, agaw, thank you so much. Another shout out, mega love shout out kay Ems Henson Vlog. Okay, sang Kiko ito member. Kuya wa ambak balik man ha, enjoyed mga kidots. Okay, yes, arang enjoy din sila nagkalingaw langoy-langoy. Another shout out, mega love shout out kay Simply Girl. Okay, hindi ko salamat Simply Girl. Kuya wa maayo dun ka nice video for supporting vlogging. Okay, thank you so much Simply Girl. Another shout out, mega love shout out again, Boholan ng Laagan. Nice lagi diha host asa na dapit. Oh yes, sa kuan to siya Kambugsay Hills, dapit to siya ang Healing Hills, Kambugsay Dam. Ang na Healing Hills kuno dito. So sa San Pascual ubay Bohol to siya. Yeah. Another shout out, mega love shout out, Juvi Labapi. Okay, Jovlog TV. Sang sorry host, ako kalanta. Oh yes, no problem. Yes, okay. Sa siguro sa premiere siguro, no? Pero at least nakahabol ka. Thank you so much, Juvi Labapi. And of course, mega love shout out, Bulanon Waray family. Oh yes, Ate Susan, Mama Susan Whitey. Okay, maadjong adlaw laagan kung coach. Oh yes, super laagan yun na to, no? And another shout out, mega love shout out and Bisaya. Okay, Neil Ans and family. Yes, YouTube channel. Hi, Lingawa Pads. Puro hugot man, loagi pod para dili hugot. Yes, di mao lagi maglisod nagpaluag mo nang nagkalingaw hugot. Oh yes, thank you so much, Neil Ans and family. Another shout out, mega love shout out, Dabawinya in Canada. Oh yeah, hey, sarap naman maglangoy diha. Oh yes, grabing lawom pod, lawom kanang duol rak adto pero lawom na kuno dili na nila matugkad. Yes. And another shout out, mega love shout out, Badang Kikay. Oh yes, mega love shout out, Badang Kikay. Daghan di ay diha isda kay daghan man na naga. Mura ginamos kag may turo ilang kuha. Oh yes, turo pa more. Yes, salamat Badang Kikay. Another shout out again mula nun yung family. Why hugot diha ay nang luag na Mama Susan Whitey,
Jovila Papi, Migi love shout out again. Jovila Papi, Jovlar TV YouTube channel. Better late than never. Oh yes, it's better late than never. Okay, thank you so much, Jovila Papi. Jovlar TV. Okay, so mao to itong mga shout out sa last na to, latest na to nga video nga gi-upload no. So kung gusto mo nga ma-shout out, free, libre ang shout out nato every video nga itong i-upload. So just comment down below sa kinalasan nga kina-latest nga video. Ang latest na to nga video, anak mo mag kanang comment kay arong ma-shout out mo free. Yes. So mao na atong mechanics atong pa shout out na libreng shout out. Okay, so ang inyong buhaton is mag-comment laman mo anha sa ato ang latest video nga i-upload sa atong YouTube channel, Junjuns TV. Okay, so daghang salamat mga ka-Junjuns, mga katusok, and mega love shout out sa ako ang mga membro no sa Team Tusok Sang Kikoy. Yes. Murag duha na kagabi nga wa ta naka-live no kay kanang busy kayo ang inyong host o tanawa walay tulog kay ang baboy is real nanganak. So okay, so may nalang ko mga katusok, mga ka-Junjuns nga daghang salamat kaadto sa kanunay ninyo nga pagsubaybay sa atong YouTube channel o sa pagtan-aw sa atong mga video nga ipang-upload sa labi na sa atong LS no nga naamo kanunay nga suporta nato. Thank you so much from the bottom of my heart. I salute you all. Ilabi na sa itong mga Team Tusok Sang Kikoy group. Saludo ako sa inyo tanan. Thank you so much. And once again, daghan katong salamat sa ato ang mga solid sponsors, no? Mga sponsors sa Junjuns TV. Ilabi na sa ato ang mga pag-games, sa atong charity. Okay, so daghang salamat din sa inyong kanunay nga mga pagsuporta sa atong YouTube channel. Okay, again, for the last time, thank you so much, and bye-bye!